Tapos din, ito, yung dalawang kama. Kukunin na ng may-ari. Tapos ko lang barnisan. So wakas, matatanggal na rin siya dito. Mahigit isang buwan din na dito sa stock. Kunin na ng may-ari. Tapos ko lang barnisan. So ito naman yung ginagawa ng dalawa. Salasit. Ayan. Dalawang maliit tsaka isang malaki. Ayan yung design niya. Hindi ko pa nilagay yung arms niya. Tapos na nilang masiyan. Wala nang gagawin ng dalawa. Hindi naman sila pwedeng mag-grind kasi kababarnis ko naman to. Itong kama deliver na rin namin bukas kasi hindi na siya habol ngayon. Hapon na alauna na. Ape baka kuha mo data Tamanaw ay Kamuraw di agot out sakit daw yung lapay ni Bugoy. Agot out Kamuro data ayan agurot kayo kasi wala hindi na sila makapag-grind. Magbubun sila na damo sa may sili. Ito nga pala yung may-ari, yung pinagkuhanan ko din ng sili yung pinagbilihan ko. Alaman niya na nagagawa ako ng ganito, nagkukornjor ako. May kawin naman siya na ito ay akasya. Ang problema lang, madaming nang nasira. Hindi ko pa nagawa yung lamisa niya na dalawa side table niya. Ay yung center table pala yung gagawin ko. Hindi ko na siya gagawin ng side table kasi yung isa daw pagtatagayan daw nila. Kaya dalawang center table lang gagawin ko. Ito may mga sira na, puro kinapalan na ng masilya kasi amag na siya yung nababad na siya ng tubig sa tagal na rin siya na hindi na naisilong. Siguro na nauulanan to tsaka naaarawan kaya ito nasira siya yung natubig yung lumambot yung kahoy niya kaya kinapalan na lang nila ng masilya. Buti nga tuyong-tuyo na ang gana sobrang gana tuyong-tuyo talaga kasi sira na yung mga iba, ang dami nang nasira mga kahoy niya. Pinili ko na lang yung mga pwede at diretso na naman ako sa bahay kasi tapos na magbarnis, wala nang gagawin dito, balik na naman doon para makagawa ulit ng items ng tinapay. Hindi ko mawakan. Hindi matanggal. Kukuha ko doon ng mimeriendahin ko sa bahay.
Ayan, ang dalawa. Para may merindahin. Tapos na rin nasa itong sprayer. Hindi ko alam kung na green na o red pa. Halo yung kanyo, ilaw niya. Hindi alam kung na full charge na, kung hindi pa. May pagka yellow na ay yellow, green, halo-halo naman. Halo-halo yung kulay. Hindi alam kung na full charge na talaga. Itong rechargeable na kon ngayon, uso na mga sprayer. Full charge na suro to. Galing ka na. Yung green. Kanina yellow tsaka red. Hindi alam kung na full charge na talaga. Ayan. Kanina pa naman talaga. Kanina pa naman to na naka-charge. Kanina pang umaga. Full charge na yan siguro. Balik na doon sa bahay. Pasobot na si Danny. Nagbubunot na ng damo. Natapos nila. Nilinisan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magtipitong linya. Sige partanya. Isa mo na eh. Ang kapal ng damo. Napasubo na si Dani. Nagkistisista. Ay, Tagalingkupan. Bisa mo na eh. Mag-alaksing ko na. Pagka may anin na, si Dani na naman ang mag-ani. All around na. Magliya tsaka maglinis. Tapos magbuburas sili. Dami na naman nilinisan. Kalilinis lang ng nakaraang araw. Sobra itong dalawa. Hindi naman sila makapag-grind. Kasi andun pa yung kama. Bukas pa i-deliver.